Hello guys, good morning. Today, andito po tayo ngayon sa Lingayen Beach at kung saan itatry po natin sumakay sa banana boat. Let's all watch this guys. Alam niyo po ba guys, itong banana boat po ay isang uri ng water sports activity. Lalo na po, sumusubok po rin yung mga adventurous na tao. Nakakatakot pero guys, kakayanin. Hello guys! Guys, hindi na ako makapagsalita dahil sobrang bilis ng banana boats. Love you guys. Please like and subscribe na lang po. Thank you. Sobrang speechless ako guys dito sa gitna ng dagat kasi napakabilis, ang sarap sumakay guys. Hello po sa inyong lahat. I was there when needed someone who wasn't